O nano pata, kumusta kayo po, kabalen? Uy ni, chuta naman kiyang obra, mana yung oras, pakape-kape, mayo tamuli. Ay, manya talaga yung be. Obra na ang obra, be ako, manaya lang sobra. Hey, yaw, bagsak may papen. Abi ako, pasanting yesem? Oh, ano karakal pagawa? Bali ba yung second floor na niyan, medyo ng pasyalang kanyan? Itapin, kaot ko, ganda kong dita ka-chismis, santing na yung motor ko ne. Halo ay tampino, ini, ingas wayam. Hehe, karat ang bisang saling sapatos sa original, pero mura mo at affordable. So panda kayong munto, King SJ Sneakers, mabilis mo. Oh, so na ako pintambing Marisol, oh. O kaya rin Marisol kanyo, no? No karin ko nyo, no? Oh, syempre, at yung King simbahan, yung lumang simbahan ng Angeles City. Kaya rin ng Angeles. Ba naman, dating superhero, kening Angeles City. Ayan, no? Yung panipasyado ng paporma. Oh, tapos ay ning Holy Angel University, HAU. Balo yung ba yung eskwela ngayon? Yaw ken may garal. Ala akong pagantol. Alala kasi perde pa yung ani ko kanito. O ini, malapit ka na. Okay, nakaitang building ito. Alwa pa yan. Ini. Wah, yan. Luban tayong San Jose Canto. Itang building ito, gift shop ya bali. Yan yung papuntang SJ Sneakers. So, kalumugat ang kantong papaloob San Jose. Bandang left, akit mo na. Hared. Ay, yabi ako. Dahil kapag pilihan ka, dahil mga sating ken, kalupa ko. Kalupa din yung masating sapatos original. Ay, mura lamo. Then kaya mula, salin mula 4,000, 5,000. Habi ako, ken, ating Jordan, ating Nike, sa 2,500 lamo, Adidas, ating 3,000. Then caps na pa, solid na. Ano no? Then kopya, pwede lang pambaranggitan din, habi ako. Kaporma mo ata kanita, habi ako. At hindi ka bandi kanini, Boss Gerard Cunan. Palo yun ba? Nung kapatunayan yung fake laring sa Liu Ken balik daw rin pera yun. Abi ako, wala doble po. Kasi solid ng original Denny. Australian, American, kompleto Kenny. Ayan pa iki mo naman rin Jordan na bayong Kenny. Santing dan formada Ay, pag sinulod mo rin, manikwakan da ka chicks. Ay, shh, wata pala malbe nga be ako. Joke mo be, I love you very much. Ayan tinang yung style sa Jordan, kulay lang yellow, ano ka forma. Ayan kompleto. Oh, malawat siya pa yung Pasko, pero kaya pwede nakasali pa Pasko. Sa tingdabi ako din pang Jordan 11, kulay lang gray, style sa Bayanas. Kompleto. Oh, aran din pick-up boge. Pogi na pa kako, pogi na pa kaya. Pogi na pa kayong kasiping mong bali. Oh, ano? O, tangati na kampiar, sali again Ninano mo itang saliming metobong cut-off, nakapamamahid kuryente, ang pupandanom. Habi ako, ay, ang mo gagawa nito. Una tayong bill sa mong priority, ang poging pamilya. Number 1 ito. Pero salamat dinayanak ko yung sapatos Boss Gerard Cunan kapormadan Oh, ay medyas at mo naman kayo ni kompleto King SJ Sneakers. Ayan yung para to. Oh, sulod na mo ko niyan Mayan kapampangan Oh, basta maporma yan dyan 20 pesos shopper kay bulso. Mayabag yun. Sa basta mo sulod soy, pamorma mo la soy. Wala daga lang. Diyan 20 pesos shopper. May kapunta kay SJ Sneakers. May kabayo ka pang sapatos. Original la po. Ay, tanggang yan naman pare. Babaw king medyas. Medyo mamaw niyang tagilo, habi ako. Mamaw yung buro. Ali, joke mo. Ayan, kapormadan So, kayo nung ating kayong pera, kaya sa akin sali kayong retang imitation AM. O, tira mo masaling original, mamagkano ka mo. 2,500, 3,000, at Kenny. SJ Sneakers na ko. Mura yan po at sagdiya mong puntalan. At niya rin online, pwede yung visiting page SJ Sneakers and Caps, yung Facebook. Ayan, kapormada. O, sige. Yari niya naman yung vlog tamo. Dahil salamat yung support yung kabalin hoops ang poing SJ Sneakers. Oh, ano na? Magsakya pa.